Good day, Davao Portal followers! Maayong adlaw mga higala. Kumusta mong tanan? I hope you are doing well. Pretty gloomy weather here for you all who are watching right now. Vlog 11 na kita, and in this episode, we're giving you updates on Philcris Centrale development. Yes, mga higala ni ata diri karon no sa may Philcris Centrale. Aron ihatod kaninyo ang latest development sa kining nga project, particularly kining Building C, which is the Uprise. Kaning nakita ninyo sa video, mao ni ang progress as of today, June 24, 2023. As you can see, nag-top off naman dining Uprise, no? Walang nato na kuan, wala nato na bantayan. Wala na bantayan sa inyong mga higala diri sa Davao Portal. Pero nag-top off na din ni siya. Kahinumduman nga kining Uprise is composed of 6-story nga structure. This is on top of the already in use 2 floors, no, which is part sa ilahang mall. As of today, June 24, naga-install na sila og glass panel, no, para sa window. Kaning blue nga nakita ninyo sa video mo na ang ilang ginatrabaho karon, which is kanang mga panel, window panel or window panes. Kaganina na yung mga naga-work diha dapit sa may windows, no, naga-install og mga window panes. Nya nangawala na magkalit. So nag-break siguro to sila, no. Pero mao to naga-install na sila og mga window panel. And di na to ma-estimate, no, kung pila na ni siya ka percent. I mean kung pila na ang completion rate aning nga project kining Uprise, kay wala pa tayo na-receive na information gikan sa Philcris Centrale representative or any representative from the company. Yes guys, we sent an email to them asking if they could give us an update about the project. But so far, wala pa tayo na-receive na reply from them. So anyway, kamo na lang sa bahala mag-estimate siguro, no, kung pila na ni siya ka percent ang na kumpleto na. Basta as of this time, window installation na sila. Naabot na sila sa window installation nga trabaho. So safe siguro to say na more than 50% completed na ning Uprise. Of course, napanay mga work sa interior, so ubay-ubay pang trabaho na pero personal estimate na ko lang ha. Of course, I could be wrong, but I think it is safe to say na 50 to 60% completed na ning Uprise. So again, I could be wrong, no? So muna ang update sa construction sa Building C or the Uprise. Now let's take a look at the Uprise up close. Unsa ba ning Uprise? And unsa ba mga details ani? I-review na to, no, based sa kining master plan nga gipagawa sa Philcris Centrale. So take a look at this table. As you can see, it has ang kining Uprise, kining extension, kining 6th floor, additional floor sa Building C is it has an 18,392.85 square meter na total leasable area, no? Dako na siyang area because it's almost 2 hectares, di ba? And aside from that, the total leasable area, ang ilang common space has a total area of 5,348.13. Common space, siguro mo na siya itong mga space dedicated sa mga lobby, mga nana. And then, ang parking space nila is 5,847.17 square meters, no? Which is said to be accommodating 115 car slots. So dagan-dagan po siya. Kining parking space nila mo na siya ang pinaka third niya, mo na siya ang car park nila. So in other words, magsugod ang ilahang mga space para sa mga offices sa 4th floor na. So mo na siya.
So dako-dako po ang leasable area naa sa mga almost 2 hectares, which is why ang Philcris Central says it's a perfect place. It's a perfect place for your business daw, kining Uprise. Mao ni ang typical na layout sa each level sa Uprise, mga higala. It is basically divided into 6 offices with a minimum floor area of 478 square meters, no? As you can see sa illustration. And ang maximum niya nasa mga 810 square meters. So, mo ni siya ang sa fourth floor man siguro ni siya nga layout. So ang layout sa mga ubang floor levels, no, murag same ra na siya diri sa kaning gipakita nako nga floor plan sa fourth floor, no. So mo na siya ang sa Uprise. Again, each level or ang kining pinakauna nga level or ang typical na layout sa each level is divided into 6 offices with a minimum area of each office, ang minimum area niya is 478 square meters and ang maximum niya is 810 square meters. So mo na siya sa Uprise, which is part of the master plan of Philcris Centrale Complex, no? Speaking of master plan, atong balikan ang master plan sa Philcris Centrale. Kumbaga ang growth and development plan, which is mao ni siya. Sa makita ninyo sa visual presentation, artist render, mao ni ang Philcris Centrale nga complex nga gi-envision sa company. A combination of mid-rise and high-rise building. So makita ninyo no na ay mid-rise and high-rise na building. So dito sa iyang legend, please take a look at the legend. Sa illustration, as you notice, we have in yellow the Tower A, which is kanang existing na karon, kanang naanay mga BPO call center nga tenant, no, locator, BPO locator. Muna siya ang Tower A. Kining orange mao ning part sa mall o kaning sa alfresco. Kaning open space nila. Mao ni ang Tower B or Building B. Kanang sa may alfresco dapit. And then kining kining lighter green. Ang first 2 floor ana mao na ang part sa existing na mall. 'Di ba? Kung familiar mo. And of course, kanang gina-construct karon nga 6-story na Uprise or part sa Uprise. The entire area in light green belongs to Tower C, which is why they also refer to it as Building C, the construction of Building C. Right? Now, napod siya sa iyang legend, naga-include po siya mga future development. Mao ni siya ang phase 2 ni siya nga project. We have the hotel component, kining violet or purple. Wala pa tayong update, no, aning hotel component, pero based sa mga balita from the past, specifically kining ginatanaw nako nga sa news sa Business World, published on Business World, it is going to be 16 floor building with 280 guest rooms. Mo na siya ang sa ilahang hotel na component, no? Patakabalo if that news still holds true today. Since wala pa ta nakakuha response sa Philcris Central sa atong gipa dala nga inquiry, no, about sa latest update sa ilang project. Then, apart from hotel, naaslay ginatawag na banquet hall, kining blue. Mao siguro ni ilang kumbaga convention center, no? Na pwede magamit for events and big gatherings. Then, kining may pagka-grayish or gray na area, mo ni siya ang space nga dedicated for another parking slots, no? Parking slots. And then,
kining dark green, which is intended for green space kana mga halaman or mga tanom-tanom, no? So mauna ang nakapaloob sa ilang master plan. Pero na ko napansin ba? Asa dire ang condominium? Wala man naka-indicate. 'Di ba? Murag wala sa ilang visual na perspective, balikan nato, murag adjacent siya sa hotel component. Pero wala siya dire sa master plan development. Ngano kaha? Sige daw, comment daw tong mga nakabalubi. Comment daw mo basig na may mga naibaw-an diha nga update na pwede na to i-share sa atong mga viewers, sa uban nga mga followers. I-comment your ano, comment ang inyong mga naibaw-an below. Sa pagkabalo na ko ang sa phase 3 na ni condominium. So apart from that, wala na. So napunti na hibaw nga kana siya high rise yun po na siya. So pero wala pa yung mga detalye kung pila ka floor. Pero kung high rise basig mo kuan siya mga nasa mga 30 pataas, 30 floor pataas. So far wala siya naka-include no sa ilang master plan. Pero let's see. Naon na to. Crossing fingers kung madayon. No? Crossing fingers ta na madayon. Anyway, isa na sa mga dapat natong abangan no for all right, again kining Philcris Centrale is envisioned to be a mixed-use complex expected to accommodate office locator, hotel, retail stores, restaurant, services, kanang mga business nga ang ilang kwan is services, events, convention, and even mga kiosk and food carts, no? Kuan gyud siya kumbaga para siya complete pud siya like pareha sa mga uban nga mga complex. So again, usa ni ka promising nga project, no? What do you think, guys? What do you think, mga higala? Promising, very promising. Labi na kung ma-add tong residential towers, no? Or condominium components. Makaingon ta nga ready to compete na pud ning Philcris Centrale sa ubang players. Sama sa Abriza Complex, SM ug uban pa. So that's all for today for this vlog. I hope nakahatag ninyo useful na information about sa project development diri sa Davao City and the rest of the Davao region. Thank you for tuning in. Kung wala pa mo naka-follow or subscribe, please follow, subscribe for more para updated mo sa mga bago na mo nga upload. Every time nga mag-upload may ma-update mo. So that's all. Bye-bye.